So moved, Distinguished Mr. President. colleague, Senator Raffy Tulfo is recognized, sir. Good afternoon, Mr. President, distinguished colleagues. Gusto ko po ihain sa inyo ngayong araw na ito ang spaghetti. Ang spaghetti ay inihain sa Senado noong Miyerkules, ngunit malayo ito sa birthday party na kilala ng marami. Sa isang privilege speech nitong Miyerkules, itim na spaghetti wire ang tinutukoy ni Senator Raffy Tulfo. Binigyang kahulugan niya ang mga ito bilang mga kableng, naka-entangled, voluminous, and eyesore na nagdudulot ng tunay na panganib sa mga Pilipino. Hindi po ito yung spaghetti na kinakain natin sa handaan o yung kantang spaghetti. Sa halip, ito pong spaghetti na ito ay matuturing kong panganib at perwisyo sa ating mga kababayan. I present to you spaghetti wires and cables. My staff went around the metro to take photos of these entangled and voluminous wires and cables. And it was very easy to find them. Alam ko, pamilyar po tayong lahat sa mga ito. Ang sakit po sa mga mata. My attention was recently called regarding these spaghetti wires when several complainants came to my program last Friday because they got into an accident due to some hanging wires along EDSA. Binigyang diin ni Senador Raffy Tulfo nitong Miyerkules ang pangangailangang tugunan ang mga problemang dulot ng tinatawag na spaghetti, wires at cable sa kahabaan ng EDSA. Sa kanyang privileged speech sa Senate plenary session, sinabi ni Tulfo na nakatanggap ang kanyang tanggapan ng ilang reklamo ng matitinding aksidente dahil sa gusot at malalaking wire at cable. Mr. President, 4 incidents involving just that particular area in EDSA, and yet kinailangan pa po nila pumunta sa aking programa para magsumbong. Ito pong mga taga-Philippine Global Communications Incorporated na nagmamay-ari ng mga kableng yan nung nalapitan po ng mga naberya nila. Ano ang mga sinabi? Magsumiti raw ng pictures at video para ma-refer sa kanilang legal at pag-aaralan. Pagkatapos po noon, aming tinawagan ng MMDA. Ang sagot lang sa amin ng magaling na MMDA, hindi daw nila jurisdiction yung nangyari. Kawawang mga nila lang. Mga walang malay na naghanap buhay lang at namamalengke sana ay muntik pang mabawian ng buhay. At ang MMDA na sana ay ang sangay ng gobyerno na maaaring nakagawa ng paraan upang mapigilan ang mga aksidente sa pamagitan ng pagtawag ng atensyon nitong Philippine Global Communications ay umiiwas sa kanilang responsibilidad. Dahil sa pangyayaring ito, aking pong pinatingnan ang estado ng mga kable sa ating mga kapaligiran. 4 incidents involving just that particular area in EDSA and yet, kinailangan pa nila pumunta sa aking programa para magsumbong, he said. Mr. President, just last August 2023, dahil sa mga nag-ipon-ipon na kable sa mga poste ng kuryente sa Binondo, sa tabi mismo ng Binondo Church, 4 na posteng bumagsak dahil sa bigat. Nabagsakan po ang ilang mga sasakyan. Naputol ang kuryente at ibang telco services. Kasamang internet doon sa area na yon. Kung babagsak ang mga poste ng kuryente, idiniit ni Tulfo na ang mga spaghetti wires na ito ay nagdudulot din ng kakilakilabot na sistema ng trapiko sa mga highway. Tulad ng kaso na dinala sa akin, it is risk to life and limb. Nagdudulot ito ng tunay na panganib sa ating mga mamamayan. Ito lang po is enough to make this matter a national concern, Tulfo stressed. Noong Agosto ng nakaraang taon, sinabi ni Tulfo na 4 na poste ng kuryente sa tabi mismo ng Binondo Church ang gumuho dahil sa bigat ng mga cable wire. Nabagsakan po ang kanilang mga sasakyan. Naputol ang kuryente at ibang telco services kasama ang internet doon sa area na yon. Pagkatapos po, sinara ang kalye para maayos ang mga bumagsak na poste kaya nagdulot ng traffic, he added, pinsala sa ari-arian. Katulad ng sa Binondo, nahulog ito sa mga sasakyang nakaparada sa tabi ng kalsada. Pagkatapos po, sinara ang kalye upang maayos ang mga bumagsak na poste kaya nagdulot ng traffic. Mr. President, ito po mga spaghetti wires ang nagdudulot ng napakaraming problema para sa ating bayan. Number 1, just like in the case that was brought to me, it is a risk to life and limb. It poses real danger to our citizens. Ito lang po is enough to make this matter a national concern.
It could also be a cause of terrible traffic. Number 3, damage to property. Number 4, damage to heritage sites. Kung magagawi po tayo sa Intramuros, madami din pong mga ganitong spaghetti wires. And if these wires damage the properties there, hindi po madaling mag-restore ng mga lugar na luma na at kung masunog halos, imposible na maibalik ito sa dati. Number 5, it is an eyesore. Number 6, interrupted in electricity and telecommunications. What if hospitals are affected and they experience brownouts for a long period of time, especially in the middle of a surgery? Mahirap po yung ganong klaseng sitwasyon. Mr. President, bakit nga ba nagkakaganito ang mga wires at kable natin? It seems that Kung ang mga wire na ito ay hindi pinapanatili na mabuti, ito ay kilala na maging sanhi ng sunog, patuloy niya. Binanggit din niya na ang mga insidente sa Binondo ay nagdulot din ng pagkaputol ng kuryente at telecommunication. Nang bumagsak, nawala ng internet ang mga negosyo, kasama ang mga bangko. Paano kung maapektuhan ang mga ospital at makaranas sila ng brownout sa mahabang panahon? Mahirap naman po yun, he said. these wires are mostly from utility companies such as telecommunication, internet providers, and electricity distributors. These companies apply for permits to install these structures and attach these cables, but there seems to be nobody actively regulating them. Nobody is monitoring them, in short. Once a wire is no longer in use, they shall leave it there. And new utility providers just keep on adding and adding and adding more wires. Some would give an excuse that they cannot just remove the useless and abandoned wires because hindi naman daw sa kanila yun. So nagmumukha pong tambakan ang mga poste natin na mga kable na nagkakabulbol at wala nang pakinabang. Tapos, minsan pa po, ginagawa pa nila yung storage facility para madali silang mag-ayos. May ilang nag-iwan ng mga rolyo ng kable para kung may ayusin, nandun na agad. Extra cables. There are individuals' actions in some areas. For example, in Davao, they already installed their cables underground. Matagal na po ito pinopropose ni Architect Palafox. What is stopping us from implementing this? And while this is pending, there are some LGUs like in Cebu and Valenzuela that did a clearing drive in their area of these cables. In Pasig, they have an ordinance holding telcos and electric companies liable for failure to clear these lines. Maybe we could explore these options so that these spaghetti wires could finally be resolved and no more life could be put at risk. I believe that the Committee on Public Works, under the chairmanship of Senator Bong Revilla, could ably address this. And as chairman of the Committee on Energy, I will take the cudgels against the electric distribution companies. If there are adjustments that we need to make in our laws and put the responsibility on those businesses making use of these posts and cables, I know we can work on these together. Thank you, everyone. Thank you, Mr. President. Allow me to congratulate our colleague, Senator Raffy Tulfo, for bringing this to our attention. Matagal ng problema ito at parati natin ito nakikita and we're just maybe taking it for granted. Sana pwede ko rin may dagdag kung mag-hearing po kayo, Senator Raffy, yung mga poste sa kalsada na hindi pa nila tinatanggal. Sementado na yung daan, may poste sa gitna dahil wala daw budget ang kooperatiba para mailipat yung sa shoulder ng kalsada. So, it's actually a major road hazard. Ikinalungkot ni Tulfo ang isang pambansang direksyon na dapat ipataw upang matugunan ang mga naturang alalahanin dahil binanggit niya ang pagsisikap ng Davao City na maglagay ng mga kable sa ilalim ng lupa. At habang ito ay nakabingbing, may ilang mga LG tulad sa Cebu at Valenzuela na nag-clearing drive sa kanilang lugar ng mga kableng ito. Sa Pasig, nagkaroon sila ng ordinansa, pananagutan ang mga telcos at electric companies sa kabiguan na linisin ang mga linyang ito, anya. Siguro maaari nating tuklasin ang mga opsyon na ito upang ang mga spaghetti ware na ito ay tuluyang malutas at wala ng buhay na malalagay sa panganib, idinagdag niya.